So, hello mga boss. Yeah, sir. Good morning. So, nandito tayo sa may Uno. Sa may Uno gasoline station. Tayo nagpagas muna. It's 2:31 AM. So, papunta na akong grid mga boss. Ay, grid tuloy. Endurance lang. Papunta na akong meeting place namin sa may Binmalay. Sa Centrum. Sa big Centrum dun. So, hindi na ako nagpagas dun. Dito na ako nagpagas dahil nga mura. So, ayun, larga na tayo doon. Yes, sir! Woohoo! So, ayun mga boss, pati-pito kami magra-ride ngayon. Yun, kita nyo naman. Yan. Ayun na, larga mga idol. Okay, mirada, huli na lang siguro ako. Woohoo! Ayun na mga idol. So we're here at Infanta mga idol. Let's go. So may nag-antay na dito. Pahinga muna ata. Pahinga ba? Ewan ko. Sige, park muna tayo dito. So ayun mga idol, lumiliwawa na. Hindi na ako kanina. Hindi na nakapag video bago kami umalis ng Infanta dahil mabilis ang girap lang talaga mga idol. Alam niya, nakakaya pag medyo bagal-bagal tayo. Kaya, ayun, rekta na. So, siguro malapit na lang to. Sabi kanina, 60 kilometers na lang. Hindi kasi ako nakamap mga idol. Ang nakamap is, hindi kabisado pala ng trangko namin. Kasi nakailang beses na daw siyang punta dito. So, sige, balitaan ko na lang kayo mamaya. Hindi ko alam kung hamog ba to o usok. Bye-bye. Di pala, dito na yung bridge. Ganda ng bridge. Pinindot ko na eh. Kaso, nakita ko yung bridge, kaya pinindot ko ulit. Tignan nyo muna tong bridge mga idol. Ano yung nakasulat? Masinlok. Let's go! Masinlok mga idol, yun yung mga magano na Omae wa mou shindeiru. Ganun na yung masinisinok. Sinok pala yun. No! God, please, no! No! Sarado pa daw mga idol. Yeah, boy. Cute si idol ah. Cute si Patoti. Sangkit. Thank you po. Kain muna siguro mga idol. Hanap muna ng kainan. Tsaka rekta dun. Pabalik na kami dun sa may sarado kanina mga idol. Dahil lumabas na kami dun sa may pinakabayan nila eh. Sabi nila banda dun lang yung Baywalk. Kaya siguro feeling ko hindi na kami dadaan ng Baywalk. Baka naman siguro open na yung pupuntahan namin, no? Baka naman kasi alas 7 na. So yun, dadaan na kami sa mga daang hindi namin maintindihan. Dugs, yes sir. Bali wala idol. Wow naman! Wow! Wow! So ito na nga yung papasok mga idol, no? Ito yung di kami nakapasok kanina dahil sarado. So pero eto na, kapasok na kami. Hindi naman pala sarado, sinabi lang na parang ang aga pa.
Pero parang ganun na rin yun. Ibahin mo! Sige. Eh, mas malala yung daan doon siguro yung ano, sa may tubig-tubig. Pero maganda. Kinikilig na ako. So yun, sa part na to mga idol, wala akong clue kung gaano ka-demonyo yung dan. Kilig-kilig ka pa ha? So, andito na kami sa may S-stop. Sabi niya, S-stop daw. So, kakausapin nga muna ata namin nila. After 15 years, nakatulog na. Nag-antay ng permit. Tara, tayo sa gilid. Nakabukas. Ito na. Ayun. Ngayon, nakalog, bumubukas. Binuksan mo kanina. Yuhu. Nasusundan ko si Idol. Tagal din namin nag-stay doon ha. Eh dati naman daw mga boss, hindi naman kailangan ng ano, ng permit. Eh ewan ko lang ngayon, pinapunta kami, pero isa lang pumunta sa amin, si Presnong, yun yung yellow na ADB, para kumuha ng ano, permit sa tourism office. So bumalik pa siyang bayan, do malapit lang naman yung bayan, kaso syempre nagantay ng ano, permit. Kasi ko nga dito ng cellphone ko, dito nasisira cellphone eh. Natug-katug eh. Na maaraw na. Ito lang ang disadvantage ng ano, ng clear visor mga idol. Dahil hindi ako naka dual visor. Pag ganyan maaraw, medyo masakit sa mata at saka ano, halos di masyadong makita yung daan. Pero ngayon hindi naman siya ganun ka ano, direct, kaya medyo kita pa naman. Ewan ko na lang siguro mamaya. Di bali may shades naman tayo. Naka-helmet tas naka-shades eh, no? Pero okay lang din naman. Abi yung daan. Lalo siguro doon. Sige. Kumakalog-kalog na ang betlog ko. Ang betlog number 1. Relax lang kayo dyan mga idol. Relax nyo ang mga patoys-toys nyo ha. O dito yung betlog ko dito, kumakalog-kalog na eh. Ito yung mga ang gantong daan mga boss. Kung mapapansin nyo, pag medyo challenging yung daan, alam mo na yung ano, yung pagdating mo dun sa pinaka ano, pupuntahan mo, yung tipong matic quality.
Pero pag medyo hindi naman ayon sa sige, ilarga mo, idol. Sige, ratin nyo. Mahaba nga pala na ito. Mukha lang maikli tignan pero mahaba dahil dito sa daan. Nakatikim din ng maayos na daan. Kala ko lilipad na ako dun sa AMS eh. Dalawang dugi-dugi sa magkabilaan oh. Wow naman! Wow! Wow! Uy, sana all nagliligawan. Ay! Ano naman? Demonyong daan na naman. Oh my God! Wow! Oh! Puji-puji. Wah! Okay, so all in all, hindi ko siya marerecommend na na dumaan dito yung mga maninipis na gulong, tsaka medyo hindi kagandaan na shocks. Sinasabi ko na sa inyo mga idol. Alanganin talaga. Nasa harap ko, wala eh, rat-rat sila eh. Yun na yung mga umabot ng taon na yung motor sa kanila. Eh sa akin 5 buwan pa lang to. Kaya medyo ingat pa naman ako. Yung view mga idol, hindi ko lang siya masyadong appreciate kasi nakatutok ako dito sa may sa may daan. Kita nyo naman yan no. Pag di ka talaga tututok dito, ewan ko na lang. Uy! Dugi-dugi, what's up? Kamusta ang buhay? Kasi madulas yung bato. Ayan dulas. Uy. Talagang bato-bato. Kaya ewan ko. Ngayon, nai-suppress. Ihi muna daw, ihi-brakes. Wait na daan. Diyos ko po. Sana nga, sulit na sulit tong pupuntahan namin. Nagka-aberya pa ako. Tumagas yung ko eh. Tumagas yung tire sealant ko. Awit mga idol. Okay lang. Okay lang? Yan. Talagang ganyan pa. Kasi parang air brake niya ay Victory Liner. Pero wala na lumabas. Meron kanina. Mas lalo pag matigas yan. Mister, kaya bayaan mo lang. Kaya lang natin masira. Oo. Sana all. Sana all lang tumatagas na sealant. Ay, Diyos ko pong daan. Aray. Oh. Alas man ang bunganga mo, ha? Ay. Sobra na yun. Walang preno.
Pag Promeno, Paktay. GG Gods. Woo! Kita niyo yan? Kesa malungkot tayo sa abera natin. Tignan niyo na lang, waterproof. Bado. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Wag na lang, wag ko itutuloy yun. Sana may tools sila. Hindi na ako nagdala ng tools kasi hindi ko naman alam na ganito yung daan, mga idol. Hindi ko naman akalain na ay madugo pala. Ay mga scam ride, mga ganun, mga buti na lang ADB tayo eh, no. Karga. After checkpoint, last checkpoint na siguro yun. Lamig din dito talaga. Lapit na ba? Nice. Dito na. Iyak yung motor. Daw. Look at that view. Ooh. Lakad tayo mga idol. Let's go. Ligo daw maya maya eh. Lino ng tubig. Yan yung mga pogi motor. Ganda oh. Ace quality. Ito na. Yun! Eh! Talon! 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 Talon, talon! Eh! Let's go! Lalim po! Dito! Lalim yan oh! Lalim! Sige! Diretso dun oh!
Picture. Tubo. Shout out mga idol. Nalalalim. Malalim mga dito. Nakakatakot nga lang. Ito. Yan ang maganda dyan. Malamig to. Malamig yan. Malamig yung putoys-toys. So yun mga idol, alis na kami. Hindi na rin kami nagtagal dahil ang tagal nung daan dyan sa may ano, dinaanan natin kanina. Sir, thank you po. So may mga nauna na mga boss. And then eto na, nag-G na rin ako. Tsaka yung mga nasa likod ko, alam ko naman makakahabol agad yung mga yun. Mga bakbak din yung mga yun eh. Kaya medyo umuna na ako ng konti. Isang oras at kalahating dilubyo na naman, or mga isang oras na takbuhan. Ay. Woo! So ayan, magkakasama na ulit kami mga idol. Daanan naman tayo sa walang hiyang daan. Dito lang kami makakahinga eh, yung gantong daan lang. Kaya kunting ganun lang, kunting pahinga. Maya largahan ulit. Awit talaga idol. Mikiran po. Wala. Kala ni Pres parang binubusinahan ko siya eh. Yung bata yung binubusinahan ko eh. So ayun na, nakalabas na kami. Hanip na Cotto Mines na yan. Lapit na kami sa may highway. Grabe oh. Ay, 1:50 na. Grabe yung daan. Grabe yun. 1:52. Sinusumpa ko, di na ako babalik dun. Hindi na ako babalik dun. Ayoko na. Okay, so ayun mga idol, nandito na kami sa may bayan ng Mabini. Ay, hindi pala bayan. Nandito na kami sa Mabini kasi pag sinabing bayan, mismong bayan. Tama nga naman. Bugok rin eh. So nandito na kami ng 4:06. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. So feedback sa may napuntahan natin mga idol. Sa may pinaka bandang view talaga niya, sobrang ganda mga idol kasi isipin nyo ang linaw ng tubig, nakaka-relax yung lugar, and then yung ambience ang ganda. Sa may daan naman, yun lang talaga, sinusumpa ko talaga yung daan. Bahala ka sa buhay mo. Sinusumpa ko talaga yung daan na yun. Pinapangako ko, never na akong pupunta doon. Hindi na ako babalik doon. Ang lawak kasi ng Zambales mga idol. Ngayon gusto sana naming dumiretso sa Subic, and then yun, pag pauwi sa Tarlac na, eh yun nga lang, kukulangin na rin sa oras kasi syempre may mga kanya-kanyang trabaho pa kami, and then maaga pa kami para bukas. Siguro madami naman kasing araw, madami namang darating na pagkakataon para sa susunod na ride sa Zambales. So yun lang para sa ating vlog mga idol.
At big shoutout nga pala sa Honda ADV team Pangasinan sa pagtanggap sa akin at sa tropa ko at sa mga susunod na sasama. Welcome na welcome po kayo dito mga idol. Sobrang bait po nila, promise. Hindi totoo yan. Diyan, hindi nila ako pinapabayaan, sabi rin ako kanina. Then shoutout kay Giancarlo Corpus, my idol. Paturo mag-joke ahead, mag-core. Lakas mag-ML yan mga idol. Kahit 1v1 niya pa si H2O, si Cartizzi o si Kyrie pa. Uy sus, nasabi ko sa inyo, walang panama yung mga yun. And then big shoutout nga pala sa TPR syempre. Oh my God! Wow! Galing ha? My idol. Uy